Sa damit. Kasi bumili ako ng unique na mga damit. Kay Jollibee. Bago pa sila ako gusto ko. Hindi. So maglaro. Oo! Ano? Hindi ko kasha eh. Ano po? Andiyan na kayo? Oo, Hindi sa bahay. Baka pinipilit lang pala yan. Pinipilit lang. Kwento isa siya. Babe! Okay. Thank you po. Maraming salamat. Hindi okay lang. Isip ko lang ano pwedeng gawin para buta sa kanila. Feeling ko po yun. Wala mo siya gawin dito, 100,000 times na yung ginamit ko sa'yo, walang gusto mo. Okay na, pero iba ka. Ano pa mo? Uy! Inamoy din ako. Papa Joshua. Ulit ako. Uy! Uy, Nay! Tama mo pala yan? Basta! Basta ako! So, wait na. Meron ako! Hindi mo kasi pinili ng diaper niya. Joke lang. Ang bawa ng asawa niya yun! Ako ganun. Yung bike, Ano color yun? Yan pa yung antibacterial. Ano lang siya? Cigarette. Cigarette. Pasal. Meron ako white. Okay lang ako pa yun. Saan yung balls? Bago ka lang. Wala ka na. Ano ba? Ano ka? Kahit ka. Video. Ano ba ko may... Tagal din ha? Tagal din. Ano ko ulit? Wala.
Driving range yung pool. Search ka kay Candy. Ano siya mga Ay, ko. That's smell. Sino ka yan? Hindi ba talaga? Sino ka yan? Nag-work pa lang. Ayun nga, ang bilisan na. Sorry. No, chicken ka natin. Pero thanks to naman kasi. Sorry, kala ko biro kasi. Kulang pa nga. Sorry, chicken ka natin. Thank you. Walang problema sa kayo. Hindi ako unable to talk. So, parang nakakatawa. Di ba usually, I never know what it is. Hindi ako aware na magkakaroon. Pero magkakaroon. Ilan ka lang isa? Ang mga dito. Sa bagay, hindi naman alam. Hindi ako pagkakas aware. Sa harap niya mismo. Ay, ito. Sit down. So sexual. Okay, dito gawin. Pinasira mo kayo mo. Alvin, wag. Gawin. Pinasira mo kayo mo. Kumusta na? Pinasira mo kayo mo kay Glenn. Kaya nga eh. Hindi okay lang. Dapat talaga i-rest mo siya. Kahit mga 3 days. Pinasira mo kayo mo. Dapat ko kasi nagpapayag Lalaro mo na yan. Maintindihan na lang yung Kaya pang abot. Oo, dapat na. Dapat na. Yung kanina kalaro namin. Oo. Nice. Galing pa kumanta yan. Uy, dito ako magka. Karaoke kasi. Huwag ka magaling ko na siya. Nice, Anson. Hindi na nga sabi. Ano ba yung nagkakasya? Glenn, yung ano, camera na pala niya. Sorry! Saktong-sakto pa yung tatlong dapat sila. Siya lang yung nakakakay. Tinakpan mo lang siya dun sa video. Akala ko hindi nakasito. Hoy, tumabigay sa camera! Ay, sorry. Sorry, kita niyo ko. Meron kayo. You know, ay, mag-step. Ay, bakit? Nakikita yung nandiyan ako. Nakikita yung nandiyan ko. Hindi ko pa naka-aware if I'm hard. Hindi naka-aware if I'm hard. Hindi ko kapit sila. We're talking ulit. Sabi niya, nag-work ka pala. Ay, ako pala nag-work. Chicken ka natin. Ah? Number long ganit siguro, pang you know. Ito.
Diaries. Walang galing. Mas ako magbayad. Ay! Nakadalawa ka na. May swan, may Samson. Ipakita mo yun. Okay nga yung hindi umiyak mo. Umiyak yung kasi. Umiyak yung group. Iwalay. Yan yung kailangan ko kasi mga artista na umiyak sa pasal. Umiyak ako. Balik lang siya. Saka umiyak. Para daw, papalitan yung orange biscuit. Oo. Yung kapangalan niya, di ba? Kaya hindi siya nakambal, di ba? Gusto lang talaga nila yung Kasabihin nila, wait lang ako ito na isang isang pangalan. share po. Ano ko yung naman ito? Ay, sabi ko, dapat siguro ng pera. Dalawang babae, mag-aasa. Iba din. Hindi pa naman natuloy ng mga Lokal. Ito ka natin ganito. So that's
naman pag-permanent, isa lang one of my favorite